Kukuluan dugo sa akin ngayon ng Friday. Oh, hindi ko na rin alam yan eh. Hanggang chapter 3 lang kasi nabasa ko. Chapter 3 yung ano, binibin mo? Hindi niyo po ba nakikita? Bakit tayong dalawa? Mag-amo. Benta sa akin yun, sira. Si Padre Damaso ang dahilan kung bakit nawasak ang pagkatao at namatay na maaga ang inyong ama. Oh my gosh. Tara! Chisera, yung mukha mo, oh, pak. Gusto ko yung expression niya doon. Basilio. Hala! Si Crispin niya si Basilio, dito na. Clay. Ako po si Clay. Wow! Si Sisa. Kabang-kabang na naman next week, grabe! Hello guys, good morning. Thank you so much for being here. Welcome back to my channel. Today, as you can see, magre-react na tayo sa Maria Clara at Ibarra episode 5. Medyo nahuli tayo dahil nahirapan ako maghanap ng video dahil sa ngayon, naka-block na yung MCAI dito sa Indonesia. Gawa ng rights kay Neme daw, sabi ni Sir Raful. But anyway guys, magre-react na tayo and super excited na ako. Gusto ko na malaman anong nangyari dun sa pagtitipon, kung saan nakakatawa talaga dun si Clay. And ang sama pala nung ugali nung ano, nung Praile. Let's go check this out. Ready? 1, 2, 3. Sige na, kumpunin mo na ako. Babampun talaga siya. Ka kasi ikaw ang bida ng kwento. Ano ba talaga ang totoong sanhi ng pagkamatay ng aking ama? Pangako, kapag natapos ang pagtitipong ito, ipagtatapat ko sa iyo lahat ang nalalaman ko. Bakit hindi nalaman ko ngayon? Karapatan ang hirap nito kasi, di ba? Kung ano ang naganap sa aking ama. Pagbigyan mo muna. Magpa-party muna bago niya malaman yung rason. Ang isa sa matalik na kaibigan ng aking ama. Kumusta? Matalik na kaibigan yung turing sa kanya talaga. Sisimula na ang gumawa. Yung Friday. Pero dinidinay ng Friday, di ba? Hindi ko bibigyan ng katangin ito. Anak, hanggang dito ay sinusundan mo ako. Dapat nga happy ka na nandito ko. Kasi kung alam mo lang, maya-maya gugulungin ka na naman yung buisit na Padre Damas mo. Pero syempre, nandito ako. To the rescue. Senyor Ibarra. Ay na. 7 taong pala kayo na nag-aral sa Europa. Kakaiba yung accent niyo. Mabuti ninyo nalimot ang Las Filipinas. Ah, he's in character. Kahit tila nalimot na ako ng ating bayan. Ikere, Cecil. Halos 1 taon po akong walang nakuhang balita buhat dito maging sa San Diego. Kaya hanggang ngayon na hindi ko pa rin alam kung kailan o ano ang totoong dahilan ng kung bakit namatay ang aking ama. Don Ibarra, nasan ba kayo sa Europa? Tila hindi yata kayo nakakatanggap ng mga telegrama. Ay, may pagalang yung kilay talaga, day. Senyores y senyoras. Pero para hindi maging malungkot na natin usapin, lalo na... Is he in character or ganyan talaga siya magsalita? Kasi ang galing, di ba? Ito na lamang ang inyong sagutin, senyor. Ano ang mga nakita ninyo na katangi-tangi sa mga bansa ninyong narating? Katangi-tangi. Eh, naglalag yung ano yung video na to, pero okay lang guys, di ba? Basta mapanood natin. Nauumidandila ng tao na parang isang mudo. Ang sama ng babae, ito parang ano siya, taga-gatog. Ang kahirapan ng mamamayan. Yung parang chismos, typical ng chismos ang ano, social climber. Sa kalayaan ito. Ay, ang lalim doon. Gusto ko yun. Ang kawalan nito. Yan lang ba ang natutunan mo? Ang tagal mong naroon sa Europa. Ang laki ng ginugol mo. At yan lang ang iyong natatandaan sa tagal mo ron. Ay. Minaliit niya. Ayun na. Ano naman yung mga plano mo, girl? Magtaka, kung ganyan na lamang ang pagtrato sa akin ng ginagalang nating kura. Ayun na. Noon pa man ay ganyan na siyang maglambing simula pa nung kami mga musmus pa lamang. Naalala ko pa po noon, Padre, nung malimit ipang bisitahin ng aking ama.
para sumalo sa tanghalian o hapunan. Imbergwensa. Imbergwensa. Bakit? Ang ibig mo mong sabihin, masiba ako pagdating sa pagkain? Ano ba? Hello? Tonta! Ano ginawa mo kay Padre? Natapunan ng tubig. Ay, parang sinadya niya yun. O di ba nalata ni Ibarra? Kapitan Drago. Ah, kasi may tension na. Hindi ka kasi nag-iingat. Perfect timing si ano dito, Clay dito. Ah, Padre. Di ba? O, tara. Narito po ang aking. Hindi na kailangan ng iyong panyuel dito. O, di ba? O, nag-isip siya kung kailan siya magta-timing na magtatapon ng tubig. Ayan, ikaw tuloy yung nabalingan ng galit. Esto culpa! Sampalin, oh. Ganun pa rin, nag-away pa rin kasi pinagtanggol siya. Hindi na yata mababago talaga yung ano, eh, nakatadhana eh. No, daanin sa init ng kanyang ulo, lalong-lalo na sa babaeng ito. Natiyak kong hindi naman sinasadya ang mga nangyari. Itawan mo ang Kyle, Ginoo. Ay. Ay, tension na talaga. Ay, yung akala ni Clay, ang galing-galing na niya kasi parang napigilan niya yung ano, yung tension sa dalawa. Ang ending ganun pa rin. Ayan, girl, atribida ka, girl. Makichismis ka lang, huwag ka nang makialam. Ipagpatuloy po natin ating hapunan. Pero hindi niya rin siguro may iwasan, no? Kasi diba, maupo ka muna iyo. Nandyan na siya eh, so... Hindi na po, tiyo. Kahit naman ako siguro kung may magagawa na, ako. Pagpumain niyo, tiyo, ngunit... Kailangan ko na po magpaalam sa inyo. Ay, umalis. Aalis na siya. Nawala na yung ano niya, gana niya. Alam alang sa Las Filipinas at sa Espanya. Salud. Salud. Ano? Salud? Yun pala yung cheers. Ang loud ng suot ng babae, no? May pa-feather siya dito. Yung ano, yung parang chismos ng social climber. Babalik na lamang ko. Nakakita ninyo kung ano ugali ng mga chiklayata. Nakatungtong lang sa Europa. Naging to! Galit na galit siya. Feeling ko kasi kasangga yung tinyente na to ni Ibarra or baka kaibigan ng tatay niya. Kaya... Oo. Tapos may conflict din sila ng babae. Kasi ba pang insulto yung babae, di ba? Yung social climber. Tumakas sa kusina, oh. Ang galing, no? Pati yung mga extra dito, may mga ginagawa talaga sila, oh. Diba? Nirelieve talaga nila yung ano, kung ano yung nangyayari dati, like sa daan, yung mga ganyan, pati yung... Ang ganda ng scenery or ng ano, yung set nila dito. Nagkatotoo ang mong salita kanina. Nagkagulo nga kami ni Padre Damaso, ngunit lahat ng yun ay kagagawan mo. Sinisi siya. Binuhusan ko lang naman siya ng tubig kasi susugurin niya na kayo eh. Ah, diba? At saka way before that, nilalait-lait niya na kayo, diba? Omsim, tsaka deserve niya yun. Kasalanan ko. May gorgeous civil pa sa likod, oh. Ang galing ng ano, ng pagkagawa nito. Parang movie lang. Ay, hindi ko pa rin lubos maunawaan kung bakit kumukuluhan dugo sa akin ngayon ng fraile. Hmm. Oh, hindi ko na rin alam yan, eh. Hanggang chapter 3 lang kasi nabasa ko. Chapter 3 yung ano, binibini. Sira. Hindi mo kasi binasa, girl! Tunay. Nababirduhan na sa kanya si ano, Ibarra. Lalo na't kanina, nung nalaman mo kung ano ang mga magaganap. Ikaw pa ay may kapangyarihan makita ang hinaharap? Oh, powerful. Binibini? Baka manguhula yan. O manguhula? Kung sabihin ko po bang oo, aampunin niya na po ako. Papampun talaga siya. Ipipilit mo na naman. Ay karamba. Eh, kayo naman kasi, sir. Ang hirap-hirap niyo mapapayag. Hindi niyo po ba nakikita? Bakit tayong dalawa? Mag-amo.
Benta sa akin yun. See? Sira. I will look after you. Ay. Ipagtatanggol ko kayo kahit kanino. Ay, tagapagtanggol. At hindi lang yun. Pwede rin ako maging cook. O nagluluto ako. Pwede rin ako maging bodyguard. Binibenta niya yung sarili niya. May bandera. O, masipag ako, sir. Not bad, kahit diba? O, may assistant ka na. May tagapagtanggol ka pa. Kapalit lang po ng libreng pagtira ko sa inyo hanggang sa mga kaya siguro pumayag si ano dito, si Ibarra. Yes, sir. Sige na. Buenas noches, Binibining Clay. Good night. Ay, hindi pa rin bumayag pala. Pangit na makabanding na itong ito. Sir! Uy, si ano? Yung tiniente? Buenas noches, senyor. Ay, nabol siya. Yung tiniente. Buenas noches, tiniente. Inutusan ba kayo ng fraile para hulihin ako? Ang inosente ni, ano, Clyde doon. Okay. Icebreaker. Hindi gano. Yeah. Huwag kayo mag-alala. Ngunit, mag-ingat ka kay Padre Damaso. Matuto ka sana sa nangyari sa inyong ama. May nalalaman kayo tungkol sa nangyari sa aking ama? Gaya ng alam ng lahat na namatay ang inyong ama sa bilangguan. Nabilanggo? Hala. Ang aking ama? Hala. Imposible. So, pinakulong ng fraile siguro. Marangal at respetadong tao ang aking ama, kaya wala akong makitang dahilan upang siya ay makulong. Nakakatiyak pa kayo. Nakilala niyo talaga ang aking ama? Siya ay isang mabait na kaibigan at palaging naaasahan. Kaibigan pala siya ng tingin. Ngunit, nagkaroon siya ng isang matinding kaaway. At ang tao ito ay walang awa. Siya ang dahilan kung bakit nawasak si Don Rafael. Ah, kaya pala parang hindi rin maganda yung pagkutungo ni Tingente kay ano, Fraile. At sino tong walang yung taong tinutukoy? Kasi kaibigan niya yung tatay ni Ibarra. Don Tiago, ala ko ba'y panauhin mo rin ang bagong kura ng San Diego? Opo, Padre Sibila. Tinyak niya po sa akin na darating siya. Bigla yatang nawala ang tingyente. Kung sa bagay, hindi namang kawalan sa ganitong klaseng pagtitipon ang ganyang klaseng tao. Nang gigigil ako sa kanya, ang impacta talaga itong babae. Damaso? Kay tagal na niya at kay tanda na. Ang galing niyang magganap ng karakter niya. Sa kawal sa gobyerno. Pero, hayun, tingyente pa rin. Nakakainis siya. Buenas noches, senyor. Hindi mo kasama ng papa at mama. Isabel, si Maria, nasaan? Ay, naku, primo. Sabi yung tubig ko. Nauhaw ako. Ah, naging isang liwanag ng aking buhay. Papa. Ayun si Maria Clara. Buenas noches, tiyo. Buenas noches. Mukhang nakalimutan na yata ako ng aking paborito. Paborito siya nung trial, siyempre, eh. Hindi ho. Makalimutan ko ba ang aking pinakamamahal na ninong? Utang na loob, tingyente. Sabihin ninyo kung sino ang walang yang tinutukoy ninyo. Walang iba kung hindi ang dating kura ng inyong bayan. Dating kura? Si Padre Damaso. Hello, oh my gosh. Oh my gosh. Ang hirap nito kasi ninong siya nung nobya niya. Tan muy feliz. Tapos parang close sila. Mabuti naman, nagkita tayo. Yaida. Tayo na sa loob. Ang ninong ng aking nobya. Siya mismo. Si Padre Damaso ang dahilan kung bakit nawasak ang pagkatao at namatay na maaga ang inyong ama. Oh my gosh. Ako, paano niya kaya iyaano yun?
Buenas noches. Tatanggapin yun. So tuloy pa rin yung pagtitipon dito kasi dumating na nga si Maria Clara. Ay, ganun pala. Kiss talaga dati niya. Gabi din ho sa inyo lahat. Magandang gabi. Maria Clara, kay ganda mo. Dalagang-dalaga ka na at napakarilag. Nainis ako sa kanya yung babaeng yan. Ay, siyang tunay daw. May speech defect yung lalaki. Inubos ng bibiyaterio. Kailangan mong pahinga. Yung pahinga. Masama pa pakiramdam mo, iya? Hindi naman siguro. Palagay ko eh. Baka napagod lang sa biyahe si Maria. Makabubuti siguro kung maupo ni Seth kumain muna. Susunod ho ako, Ninong. Kailangan ko lamang ho kausapin ang aking papa. Mm-hmm. Tia, kayo na hong bahala kay Victoria. Sige. Ton? Yan yung kaibigan niya na... Nasaan ho si Crisostomo? Alas lang, Crisostomo. Ibarra. Sayang di kayo nag-abot. Patid ho ba niya na nandito? Mas makabubuti. Siguro kung dito na kayo mag-usap at nang makakain yung bata. Sa... Ay, kailan meron yung... Pag-usapan natin, mami. Si Papa. Yung Damaso. Baka magtampo si Maria Clara kasi hindi sila nakita ni Ibarra. Hindi ko lubos maunawaan na ang lahat ng inyong isinalaysay. Si Padre Damaso. Ngunit umalis akong matalik silang magkaibigan ng aking papa. Hindi ko rin nilubos na maintindihan kung paano nagsimula ang kanilang putog. Na dahil ang inyong ama marunong makisama sa mga lingkod gobyerno. Bagay na minasama ng kura. At yun ang dahilan kung bakit nakulong ang aking ama? Makinig ka, iho. Ikukwento ko sa iyo anong nangyari sa inyong ama at kung bakit nawasak ang buhay niya. Oh my gosh. Pabinuhay niyo! Si! Golpeyo ng puwerte! Si! Ah, may sinasaktan silang katutubo. Kriyalo! Baka tumulong yung tatay ni ano? Iba. Hindi mo dapat sinasaktan ng isang paslit! At kayo? Hindi ninyo dapat... Yan yata yung tatay ni Ibarra. Nakilala ko ang inyong ama. Bilang... Sinte ang kasamaan ng taong ito! Nakilala ko ang inyong ama bilang isang mabait na kaibigan. At siya ay may malaking paggalang sa mga pobreng tao. Sino? Sumising ka! Ginoo! Tokoro! Ayudan na! Tokoro! Tokoro! Namatay yata yung lalaki. Kastay si Esperando. Huliin niyo siya! Mga Ginoo, por favor, huwag na. Hindi ako tatakas. Luis Cuchis! Agaradlo y metedlo en la cárcel! Mi amigo, anak nagagalit kayo sa akin? Pinagtanggol ko lamang ang aking sarili. Huwag mo akong tawaging amigo. Wala akong kaibigang katulad mo. Bakit siya nagalit ka agad? Ike! Sa kaibigan niya. Soy sordos? Huliin siya at dali sa kartel. Ahora mismo! Ahora mismo. Mulang nahuli ang inyong ama, lalo na sinirahan ni Padre Damaso siya sa buong bayan. Siniraan? A todos vosotros, escuchadme bien. Ang hindi kumikilalang mga palalo at hindi gumagalang o sumusunod sa kapangyarihan ng fraile ay siguradong isusumpa at paparusahan ng Diyos. Katulad ng dati. Ginawa kay Don Rafael. Pananakot nila dati. Na isang ereje at filibustero. In-example pa niya yung ingrato! Kaibigan niya. Y engreído!
nunca lo olvidéis. Dahil sa paninirang ginawa ng ang galing ni ano no, yung artista na siya ng lahat ng mga kaibigan niya. Nung siniraan niya kasi. Ang sama. Totoo. Tingnan lang pala, binuhusan ko ng tubig yung dami. Deserve, diba, sabi sa'yo. At kayo, tinayin ko. Kainis. Ano ang inyong nagawa upang ipagtanggol ang aking ama? Sinubukan ko kumuha ng mga husay na abogado. Pero walang tumanggap. Lumapit din ako sa Kapitan General. Ngunit hindi niya ako pinagbigyan. Maaaring so, nag-iingat lamang ito upang hindi magalit at pagkampihan laban sa kanya ang mga Friday sa pumumuno ni Padre Damaso. Grabe, ang powerful na mga ano, Friday before. Politika at reliyon sa bayan, hindi ba? Di ba? Nakikilevel sila sa mga authorities. Hindi niyo pa rin sinasabi kung ano ang tunay na nangyari sa akin, ama. Namatay ang inyong ama sa loob ng kanyang kulungan. Oh my gosh. Nasasama. Nasasama. Paano siya namatay kaya? Pinabayaan? Hindi pinapakain? Hala. Senyor, gumising ka. Senyor, dinalahan kita ng pagkain. Senyor? Oo, yung tumulong pala si Teniente. Yung tumutulong sa kanya. Nang gabing iyon, namatay ang inyong ama, mag-isa. At walang sino mang karamay. Ang sakit na. Naiiyak si ano, si Clay. Saan nakaliting ang aking ama? Kunin mo ang mga ibang detalye kay Kapitan Tiago. Kailangan na akong bumalik sa kwartel ko. Asensya na. Adios, amigo. Grabe yung mga nalaman niya. Ang sakit niyan, for sure. Para kang binuhusan ng malamig na tubig. Nawawa yung tatay niya. Wala din po palang pinagkaiba yung panahon niyo sa pinanggalingan ko. Pareho ding selfish at power hungry ang mga makapangyarihang tao. Kinilabutan ako, grabe. Grabe yung linya ni Clay. Ayos lang po ba kayo, Sir Ibarra? Ayoko munang makipag-usap, Pilipini. Hayaan mo muna ako mag-isa. Devastated siya, for sure. Grabe yung balitang namatay yung tatay matapos nalaman mong namatay sa kulungan mag-isa. Tapos best friend pa niya yung nagpakulong sa kanya. Si Maria Clara. Iya. Ano nagkukulong ka rito? Kanina ka pa hinahanap ng ninong mo. Papa, bakit hindi ako nagawa ang hintay ni Crisostomo mo? Nagbago na ho ba ang kanyang isip? Umuurong na ho ba siya? Napakasalan ako. Maria, hindi yan ang dahilan kung bakit hindi ka nahintay ng nobyo mo. Pero naunawaan ko kung bakit siya kailangan niya ubalis. Para hindi na sila magkasagutan pa ng ninong mo. Magkasagutan? Nagkainitan sila kanina ni Padre Damaso. Uminit marahil ang ulo ng ninong mo dahil dinulutan siya ng tinola
Ngunit leeg lang ang nakuha niya. Kaya yun. Ang petty wizard. Napagbiskitahan niya ang nobyo mo. At kung ano-ano ng panlalait ang ibinato sa kanya. Alam niyo po ba na magkakagulo sa pagtitipo na yun? Dahil galit na galit si Padre Damaso. Kasi nainsulto siya. Eh, paano ba naman? Leeg at pakpak lang ng tinolang isinilbi sa kanya. O, diba? Señorita Maria, maniwala ka. Nasisiraan na nga ata siya ng bait. Tapos, eto na. Di galit-galit na nga yung lolo mo. Eh, nandun si Crisostomo Ibarra. O, eh, di pati yung nobyo mo na damay, napagdiskitahan. At kung hindi po ako nagkakamali, dito na rin magsisimula ang lahat ng problema nyo sa buhay ng nobyo mong si Crisostomo Ibarra. Nag-flashback yung mga sinabi ni Clyde. Nagkatotoo nga ba sinasabi niya? Sinabi ni Ino? Yung estrangherang babae na pumunta sa aking silid sa Beaterio. Madre de Dios. Tila yata isa siyang mahusay na manghula. Manghula? Nahulaan niya na magkakagulo sa pagkakagulo. Baka manghula, Yarn. Huwag mabanggitin sa ninong manghula-hula. Pati kung bawal sa relihiyon natin yan. Bawal yan. Yung mga witchcraft kanya, may bawal ngunit, pala yun. Nasaan yung babaeng yan? Baka pwedeng masabi niya sa akin kung anong mainam na negosyo ang isusunod ko. Negosyo pa nga. Ay, pinakasan ho niya kami. Nagkamali ho kami ni na Victoria. Ay, akala ko talaga namin eh, pinakasan na siya ng bait. Bueno, tinakasa ng bait ang lalim at pa rin. At labasin mong muli yung mga panauhin. Ha? Si Papa. Pero ang ganda ni, ano dito, Maria Clara. Bongga yung Judy. Madre de Dios. Ang ganda ng mga sutila dati, no? Ang sosyal. Saan kaya hanapin ang babae? Ayan, kailangan nyo yun si Clyde. Sir. Buenas noches, senyor. Mukhang nagmamakaawa yung expression niya. Paano na ako nito? Wala siyang matutulugan. OMG. Gusto na ba rapist mo yun? Hoy, meron mga rapists before. Meron pa nga mga pari mismo eh. Ganda ng bahay, no? Makaluma. Nakukonsensya siya. Wala na nga. Madisgrasya o, edi madisgrasya. Ala. Parang meron ng mga ano, masasamang loob. Chica, mas guwapa eh. Si, guwapa daw. Mga lasing. Ito ba res kasi Ibarra nito? Oy! Tara! Chisera, yung mukha mo, oh. Pop. Gusto ko yung expression niya doon. Ang bilis ng oras! Grabe! Gusto ko talaga yung song. Ang gagaling nila dito, promise. Ang galing ng acting nila. Matulad pa ang kanyang kapalaran sa kanyang ama kung ididilat niya ang kanyang mga mata at kakalabanin niya ako. Crisóstomo Ibarra. Es un hijo de diablo. Siya si Ay, hijo de diablo daw, grabe. Ang ating bagong kura sa San Diego. Bagong karakter. Estoy encantada de conocerle, padre. Igual. Ang galing ni Julie mag-Spanish. Perdóname, oh Dios. Ngunit bakit kayo lumikha ng napakagandang dilag? Hala! Ano mo, iha? May gusto siya kay Maria Clara. Crisóstomo! Halika, kumari ka rito! Yun yung magiging kompetensya ni Crisóstomo. Basilio. Hala! Si Crispin niya kasi Basilio dito na. Clay. Ako po si Clay. Wow! Si Sisa. Kambang-kambang na naman next week. Grabe!
Patindi ng patindi to. Oh my gosh, GMA, tuntua kami. Thank you so much. Grabe, nakakaaliw. Diba, pag maganda talaga yung show, ang bilis na ng oras. May natutunan na naman tayo dito kung ano mang nangyari dati. Kagaya ng sinabi kanina ni Clay, yung mga tao before, wala na din pinakaiba sa mga tao ngayon, lalo na yung mga naghabol sa kapangyarihan at mga ganid. Ganun. Yun yung isa sa mga kailangan nating matutunan sa history natin para, alam mo yun, hindi maulit yung mga hindi magagandang bagay na nangyari before. So, isa na dun yung mga, ayan, yung mga taong mga ganit sa kapangyarihan, kailangan natin silang pigilan na makahawak na ng mga posisyon, pero ang hirap yata kasi nga, diba? Anyway, guys, yun na. Thank you so much for watching. I hope na-enjoy nyo yung panunod natin ng Maria Clara at Ibarra ngayon. Next week ulit, sa Monday yata, yung next episode. And of course, excited na ako lalo na nandun na si Sisa at saka yung mga anak niya, si Crispin at si Basilio. Marami pang magaganap dun sa kay Padre Damaso. May bagong karakter. Parang may gusto siya kay Maria Clara. Ito guys ha, to be honest kasi, hindi ako nakikinig dati nung college tsaka nung high school. Nakakayamang aminin, pero graduate akong valedictorian tsaka cum laude nung college. Pero nabura lahat ng napag-aralan ko dun about sa No Limit Tannere. Yun ay dapat hindi tularan ng mga estudyante natin ngayon kasi kailangan pala yun natin para makapag-reflect tayo ng mga bagay-bagay, especially dun sa mga bagay na dapat abangan natin sa ngayon na maaring maiwasan kapag alam natin yung history. So anyway guys, ang haba na nito. Thank you so much for watching and I hope to see all of you guys in my next videos. Bye!